Nakuha na natin ang 3 bus. Nahanap na naman wholesaler na maglalagay si deliver ulit. Yan po eh. School po yan ng Gamit. Pre, morning. Kunkin generic kad si Ronya. Pre, available like kin. Basyo to pala tula. Pero mga order lalamot. Pangalan mo sa ano? Standard Plaza. Hindi, pangalan mo na. Kamoy. Park, nalista mo? Ha? Paparga mo, Jad. Ha? Papakarga mo. Yeah.
No aliwan si kin. Ah, si Julio. Kapay. Mabayagad si Boss Pidig. Kasi kin aliwan aman sa pinaka-priority. Preso ganito. Preso priority datan so Oo, price. noon. Nagkapap. Oo.